Hey guys! Welcome back to my channel. Today's video, itatry natin yung usong-usong pangkulot na hack ngayon sa internet. At kahit si Huda Beauty, tinry na rin to. So, itatry natin siya. This one is using mineral bottle na tinanggal lang yung ibabaw. At naglagay lang ako, hindi ko alam kung kita nyo, ayan. Naglagay lang ako ng butas na ganyan para susulutan siya ng blower. So, if you wanna see if it works, stick around and let's get started. By the way guys, my giveaway is still ongoing. If you want to join, please click the first link in the description box and it will take you sa aking mechanics ng giveaway. 5 winners will get to take home 2,000 pesos. So, join now. Okay? So, first, i-section natin yung ating buhok into 2 parts. Ayan. Tapos, feeling ko naman, dahil makapal yung buhok ko, we can use 3 parts dito sa harapan. So, let's start here sa harap. Ganyang karaming buhok. And then, ilalagay lang natin siya sa loob ng bote. And then start blow drying. Guys, by the way, inipit ko yung buhok ko dito sa side kasi pag hindi, lalabas yung buong buhok ko kasi nga maikli siya. So, tingnan na natin. Whoop! Ayan yung curl na nagawa niya. Hindi ako masyadong satisfied. So, pasok pa natin siya. Okay. Woo! Fairness. Ayan nyo guys. It looks not curled, more like wavy. O kulang lang sa oras to. Try natin ulit. Nagwe-wave naman siya. Siguro lang talaga masyado lang maikli yung buhok ko. This is nice. The wave is nice. Kaso, as you can see guys, papakita ko sa inyo. Hindi siya nag-hold ng matagal na curl. Kahit ito. So, ito okay talaga siya. I-try ko ulit na i-curl to. Pag hindi, wala tayong magagawa. Mas kung ganito kahirap pakapitin yung kulot at pag
pag blow dry nito, it defeats the purpose of pagiging hack, 'di ba guys? So guys, nakita nyo naman with your own eyes. Nag-workshop, somehow, na kulot naman niya, somehow. Actually, hindi kulot. Na-wave naman niya yung buhok ko. Pero, dito, hindi naman niya na-hold yung kulot ng bonggang-bongga. Bagsak na nga rin siya ngayon. And, para sa pagiging hack, hindi siya hack para sa akin. Kasi, mas pinahirap pa niya yung trabaho ng pagka-curl. Imbis na sana mabilisan lang yun na kung plancha ang gamit nyo or curling wand ang gamit nyo, di hamak na mas mabilis yung ikot nyo sa mainit na bagay. Kung para i-blow dry nyo, ipapasok nyo sa dito, i-aangulo nyo yung blow dry. Guys, as in, mas tumagal pa ng mas matagal na panahon at ito lang yung curl na mabibigay niya sa inyo. So, for me, this hack is plangak. Pero still, itry nyo pa rin. Baka ibang epekto para sa inyo. And if you did try it, please leave a comment below. Let me know kung nag-work ba sa inyo or hindi. Kung mag-Instagram kayo, tag nyo ako. So anyway, if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell so you will be notified on my next upload. I'll see you in my next one. Bye!